Good morning! Ayan, so, nag-ayos lang si Daddy, tapos, biyahe na tayo. Sunduin na natin sila, grabing init! Sila Mama. At, dumadami lalong order ni Nene. Kailangan nandito na talaga si Mother Kels. So, sabi ko kay Daddy, ka na. Sunduin na natin yung parents ko. Para makabalik din kami on Monday. As in, sobrang, ano lang talaga doon. Saglit lang. Yan, bibili lang muna din ako ng mga kailangan ng dogs doon bago ko iwanan kay Ate Jean. Kain tayo guys, sobrang gutom ko na. 11:30 na, wala pang breakfast. Coffee lang yung ininom ko. Yan, tas may dinaanan lang din kami. Nagbayad lang ako ng stocks. Tapos papalalamove ko na lang papunta sa bahay. Yan, kasi didiretso na kami sa sa Nueva Ecija. Hi guys! So, dito na kami sa bahay. Yan, 4 a.m. 4 p.m. kami dumating. And working agad tayo kasi ang daming mga supplies na kailangan supply. Restock. Kailangan mag-restock. So yun, nagbayad-bayad ng mga supplier. Tapos booking sa Lalamove. Grabe Lalamove ngayon, napakamahal. Kaloka. Good morning! Parang namabaga yung mukha. Ayan, kanina pa ako gising. Alas 6 ata. Yan, time check. It's 9 a.m. Tatambay lang ako dito sa labas kasi nakalagpas yung nagtitinda ng gulay. Yan. Kasi magluluto daw si Papa ng pampano. May pampano doon sa ref eh. Kailangan namin ng gulay pang sahog. Saan na ba yun? Wala na. Oh, nakalabas na siguro. Ang ganda ng langka oh. Ang daming bunga. Ayan, namatay na pala yung dito, yung nakatira, si Manong. Sayang may pinapagawa pa man din siya dun, hindi na natapos. Yan, tas inaantay ko lang din guys, na i-offer sa amin tong lupa na to. Yan, kasi nandun kami sa looban, diba? And mas maganda sana if ma-acquire pa namin para isang kubkuban is amin na. Wala pang balita pinapaabangan ko nga kay Mama. Sabi ko baka i-alok. Kasi konti na lang naman to. Parang kapiraso na lang din. Kasi dito yung hangganan namin sa sa mangga. Yan. Tapos sa gate. Kasi itong yung whole driveway is binili din namin kasama sa nabili. Kasi bala ko sana patayuan ng dito sa harap. Parang tindahan ni Mama. Kasi pag nagbukas na tong itong school. 'Di ba? Yung mga photocopy, mga gamit ng pang-eskwela talaga. Yan, tapos konting parang grocery, ganun. Sana Lord ibigay mo po. Mukha akong tambay dito sa sa kanto ng ng school. Ayan, kasi isa lang naman yung lalabasan dito guys. Isa yung pinapasukan, isa yung nilalabasan. So, yan. Abangan ko si magugulay. Sarap kasi ng pampano kapag maraming gulay, di ba? Nakakita ko ng ng fresh kamyas. Ang sarap lalo nun sa ipaksiw sa fresh kamyas. Saan ka galing? Kaya aga-aga candy ka. Ayan, wala ka ng ipin. Hindi na ata dadaan yun eh. Pero meron daw mga kanina na yung nagpupot-pot pa. Ayaw, ganon. Wala doon banda eh. Naku po, wala pala tayong inaabangan dito. Ganyan grabe, minsan tayo to abang din dito, bubisit na nakaabang eh. Ay. Wala kayong mga gulay-gulay na doon? Di ba nanghihingi sa kapitbahay? Ayan sila. Wala na tayong inaabangan. Wala ang gulay. So ayan, dahil wala tayong nabiling gulay guys, yung natitirang pechay na lang dyan sa ref nila Mama, yung gagamitin natin. So ayan na yung pampano. Lagyan ko na siya ng ricado. Ayun, luto na yung ating pampano. Nagdurog na rin ako ng sili sa asin na hiningi ko pa dyan sa kapitbahay. Na sinusungitan ako ng aso maliit.
Ayan, bababa kami ng bayan para bumili ng bigas, syempre ng mga doggies kasi susunduin nga namin sila mama. Although may bigas pa naman doon, pero mag-hoard lang. Ayan, kasi importante lagi yung bigas ng mga dog syempre. At yung naman may nagdadala yung pang-ulam-ulam na dog. So, importante yung bigas nila. Then, grocery hindi na. Gawa ng, ayan nga, susunduin namin sila mama. Tapos, saan pa pabibilin daddy? Riveter daw, sabi ni Papa. Tingnan natin kung... May riveter siya. Wala. Tingnan natin kung may kung naka-sale pa yung Tsaka pala. Oo. May gagawin nata si Papa. Tapos, tubig. Ayan, yung tubig nandiyan na sa likod ni Tonton. Mag-ano kami. Papalagyan na. Para lagi din may stock. Tapos yun lang. Balik na kami kasi tomorrow is babalik na rin kami ng Pasay. Yan. Pauwi na kami guys. Ayan, sarado yung yung bilihan ng bigas. Wala tuloy kaming may iwan na Although may pa naman talaga. May 2 sako pa naman ata doon. Kaso yung kasi iniisip ko baka maubos yung yung para sa dog na rice nga. So, yung dadali namin sa sa Maynila, supply naman namin is pagbukas na lang siguro. Hopefully open sila tomorrow para makadala kahit excuse me. Para makadala kahit 4 na kaban. So, yun lang. And inano ko si Ate Jean, nag-DIY na lang din ako ng parang Christmas basket kasi wala na yung mga nandun, mga hindi naman importante ba, yung mga alak, yung mga ganun, mga nakabak. Sabi ko kailangan yung grocery na magagamit talaga nila. Kasi parang nalulungkot si Ate Jen, sabi niya, wala na naman kayo ngayong Pasko tsaka bagong taon. Kasi pangalawang taon to na wala kami dito talaga sa probinsya. Yung pinaka-last namin yung pa 20 ata yun. Ang saya-saya namin dyan kasi ang dami namin. Parang, kahit nga sila Papa, parang nalulungkot na iwanan yung bahay Kaso syempre, ayaw din naman namin na sila lang dyan magpasko. Kaya kukunin na muna namin sila. So, ayun lang, konting pamasko kay Ate Jean. Ako syempre, yung niya, matutuwa na naman yun. Yung kanyang bonus, of course. Kasi, yan, sobrang sipag. Talagang alaga yung mga doggy sa pagkain, sa linis. So, yun lang. Ano masasabi mo? Yes. Yes. Sa serbisyo ni Ate Jean. Yes. Yes. Yes lang siya. So, yan. Super thankful kami sa kanya kasi ang daming gustong pumirata sa kanya. Alam nyo yun. Pero since, ayun nga. Loyalty. Loyal siya Dedication. sa amin. Yeah. Tama lang na bigyan natin sila ng konting reward. Matutuwa yun sigurado. Minsan may yak-yak pa yun. Ay, ngayon lang ako kasi ang dami niya kasi mga Clientele. kapag ka binibigyan pa yan ng bonus, mga yak-yak yan, kailangan ko makahawak ng ganito mo daw, gano'n. Kasi yung sahod niya is lingguhan niya na kinukuha. Paluko-luko to Smash you, Dre. Sira ulo ka. Ay, di ko pala na video. Ulo ko yung nasakyan na yun Natutuwa ko na siya, parang i-smash ko na nga siya. Bibigyan kita. Pero nagbabagal ka rin Parang matindi yung impact niya. Matindi impact yun. Sira ulo. Solid Nakastan yung ako pag-overtake tapos malapit na sa kasalubong. Anyway, yun. See you sa bahay. Hurry up. Nagiinuman pa sila, sila Papa, tsaka yung kapitbahay namin dito sa kabila. Then, yung mga, ni Ate Jean, ayan, pina-invite ni Papa. Ang ganda ng boses nung isa, kaso, ang hina. Na-enjoy ko tuloy yung, yung pag-video nila. Kasi ang hina nung boses nung isa, ayun, kumakanta ngayon. Teka, na-aching ako. Nawala. Ngayon. Excuse me.
Ang aga nilang nagsimula. Pagdating namin galing bayan, siguro mga mga alas 4. Yan, pagbaba din natin Jin galing bundok. Sinipan tayo. Nag-umpisa na sila. So, pa lang naman, alas 10. So, maaga konti. Pero ayun nga, si mama tulog na. Tapos si papa andyan pa. And then si daddy. Tapos hindi na rin ako uminom. Kasi ako magmamaneho bukas. Kasi sabi ko kanina kay daddy, oh, madahan-dahan bukas pag mamaneho sila mama na naman. Hindi ikaw na magmaneho. So yun. Hindi tayo, giginom. At yan si Kalbo, tulog yan bukas sa biyahe. So, ayun lang guys. Wala masyadong ganap dito sa Hindi ko nga sa inyo napakita yung mga doggies. Pero okay naman sila dyan. Yan, di ko lang sila napaliguan gawa ng sobrang lamig dito. As in, literal. Nanginginig talaga sila na, alam mo yun, na para sila naka-aircon doon. Kaya lagi silang tulog. Sila junior. So, ayun. Good night. See you tomorrow. Papasok siya. Tapos lalak mo gano'n. Tapos pag bumubukas ka, dito ka isabot mo siyang gano'n. Sabit mo lang. Kasi hindi pwedeng... Hindi siya na. Oo. Oh, iwan si Ate Jean. Baka dalawin ka ng kapre. Ayan, paano na kami guys? Paalis na. Morning! Hindi na ako nakapag-vlog kapon guys. Gawa ng... Ayun nga, ako yung nagmaneho. Tapos, pagdating, trabaho agad. Yan. Sa shop ako nagstay pagkadating namin. And then, yun nga, umakit na rin. Lahat ba may pag-giveaway na? Ha? Kung wala pa, paggawa na kayo dito kay Rico guys. Ayan. Ayan. Dito ako sa kanila nagpagawa ng mousepad, ang giveaway. Oh, ha? Ito ang cute, Ano yan sa office? Mga face. Walang walang mangunguha ng mousepad, no? Kasi bawat bawat mukha. Bawat table. Oo, bawat table. Ang galing, Yes. Ito naman yung akin. Kontakin nyo lang po sila itong magjowa na to dito sa sa likod namin. Yan. Nakikipwesto. Sabi ko next year, sisingilin ko na sila ng upa Char lang. Yan. Ang dami yung printer. Tapos, ito yung ni Gigi. Dito rin nagpagawa si Japong pang giveaway. Yan sa Tumblr. Ito kasing number mo, Rico. Ang hirap kasing bigkasin ng the artist. Ayun! Ayan na. Oh. Yan, the artist saying yes. Uy, taray, ang daming gawa. Ha? Good morning. Wala pala akong vlog kahapon. Good morning lang din pala yung vlog ko kahapon. Kaloka. Ayan. Happy Thursday, guys. Kaya gising ko lang. Yung festla ko namamaga pa. Ayun. Ano ba? Ano ba nangyari? So, wala. Ayun. Kasi nung Tuesday, diba, bumalik na kami dito sa Pasay. And then, yun nga, wala din naman naganap. Gawa nang ako yung nag-drive. Tapos, syempre, pagod sa biyahe. Ganyan. Tapos, diretso sa store. Nag-arrange pa ng mga dapat i-arrange. Then, kahapon, ano ganap kahapon? Wednesday. Yun, nag-edit lang pala ako kahapon, guys. Nag-edit lang ako ng vlog. Nung last 2 weeks pa ata yun. Sabi ko, baka maabutan pa ng January. Kaya inano ko na. Sinisigi ko na yung edit. Then, yun, nagsimba ako sa Baclaran. And, yeah, yun lang. Wala naman masyadong ganap. Gawa ng, ayun pa rin. May trabaho pa rin. Ang inaatupag ko. Hindi naman tayo pwedeng pabanjing-banjing lang, diba? Yan, kasi nagsi-reorder na naman yung mga district ko. At
may tinatarget nga silang ginto. Kasi nagpa-promo ako para sa mga distributor ko ng pag may na-hit sila is katumbas gold something. Yan. Kasi mainam na yung gold kaysa before kasi mga pinapamigay ko is mga alam mo mga cellphone, TV, ref, laptop. For sure naman meron na sila nun ngayon, 'di ba? Kasi ang dami ring nakahit nung mga time na yun na nagpapamigay ako nun, papapromo ako. Ngayon, yan. Parang 2 years na ata or 3 years na akong puro gold naman ang pinapa-incentive ko. Kasi, ewan ko, parang yan kasi ang best ngayon. Gawa ng, yung gold ba, yung mapapasaya ko sila na nakahit na sila ng ng tag dito. Kasi iba yung gold, yung tumataas yung value niya. Unlike kapag ka mga phone, ganyan. Speaking of phone, wait lang. Hello? Yes? Yes, speaking. So, yun nga, kasi mas mas tumataas ang value ng gold kaysa sa mga cellphone, mga gadgets. So, ayun lang. Kaya, nabibisi ako gawa ng gusto talaga makahit ng mga district ko. So, yun. And, yeah, happy Thursday na, guys. Sakit ng tiyan ko. Actually, maaga akong nagising ngayon. Mga 5:30 ata. Nagulat ako kasi sobrang dilim dito sa loob. Gawa ng, amingay ko ata, teka. Sobrang dilim dito sa loob. Gawa na si auntie. Umaakyat dito kapag madaling araw. Kasi siya pa rin nagliligpit ng mga hinugasan ko sa gabi. Yung ganyan, ng mga plato. Kasi hindi ko muna pinapasok yan sa sa lagayan ng plato. Gusto ko dry sila. And then, nagwawali si auntie. Kahit wala naman masyadong wawali siya. Naglilinis. Yung pinapatay niya yung mga ilaw. So, paglabas ko kaninang usually kasi nagigising ko mga 7. Yan. So, maliwanag na. Kanina, sobrang aga akong sobrang aga sumakit ng tiyan ko, mga 5:30 ata. Pagbukas ko, sobrang dilim talaga dito, nangangapa ako. Kasi walang bukas na ilaw kahit isa. Ayan, kaloka to si auntie. And then, yun, nagsaing na ako bago ako ulit bumalik sa pagtulog. Kaya, ngayon, what time is it na ba? 9:52, time check. Ayan, binaba na ni Chris si Groot, tapos, masakit ulit yun ko. Magluluto din ako ng breakfast na. Nakaluto na ako kanina ng kanin. Ulam na lang. Spam and scrambled egg lang. Breakfast natin today. Breakfast tayo. Yan, spam and egg. Tapos noodle, rice, choco coffee. Tapos bumili pala ako kahapon sa sa paglabas ng simbahan. Ayan yung iba pinakyat ko kila nene, kay mama, kay auntie, para almusalin. Kain. Oy! Ba't nagkalat ka na dyan? Ayos ka Bata daw siya. Nagkalat ka na dyan? Sino sabi sa'yo magkalat ka dyan? Ha? Sino? Sino, Gruten? Oy! Nakatakot agawan yan pag ganyan, guys, kasi nangaangil yan eh. Hayaan lang natin siya. Sinantulan and tuyo in oil for me. Yum! May paayuda galing sa room 405. Galing kila nene. Yan. Kaldereta. Tapos balaw. So may ulam na kami mamayang lunch. Si auntie, kabado na yan, Kabado na magpa-swab test. Halika na! Are you ready? Ayun, kanina pa yung kinakabahan sa swab test. Halika na, ante. Uwi na kasi sila sa 24. Ayan. Paano tayo? Pa-swab test daw si ate. Para sa 24, biyahe na sila. Ay, 25 pala, madaling araw.
Tapos na. Nakabalik na ako, guys. Tapos na magpa, si auntie. Magpa-swab. Nakuha na rin agad yung result. Yan. Mas mahal pala yung no? Saliva. Kaysa sa nasal. Yun. So, sa nasal nagpaano si auntie. Grabe. Nakabang-kaba siya dun sa loob nung clinic. Tapos lumabas na siya after niyang iswab. Ako nila pinag-antay ng resulta. Sabi ko, magkabigay sa ante tinignan mo na. Sabi ko, hindi, surprise yan. Ikaw mag-open. Ayun. Negative siya. So, makakauwi si auntie after 2 years. Ayan, makakauwi siya sa mga anak niya. After 2 years? Di ba hindi siya nakauwi ng pandemic? Tapos yung before ng pandemic ata. Cheesecake. Kaya na. Tapos may nagpadala sa akin ng cheesecake. Kaso, diet ako. So, yung boys ang kakain. Thank you, Sir Edward, sa padala mong cheesecake. Yan. Ang ganda. Sarap sana kaso, my gosh. Ang carbs. Ang hirap niyang tanggalin sa January. Punta lang kaming MOA mag-grocery. Yan. Kasi bukas, 24 na. Bukas, umaga, mga gulay. Mga gulay. Gulay talaga. Gulay na lang ang bibilin ko doon sa Blue Market. Ngayon, grocery. Napakahaba po ng parking. Pila sa parking dito sa labas. Ayan, hypermarket lang sana kami eh. Kaso, ayun hanggang dito yung dulo. So sabi ko, akit na kami ni daddy. Hopefully, merong slot doon sa taas. Finally, meron na netong spicy cheese dressing. Sarap to sa kasama nito. We're home. Grabe. Ang daming tao sa sa SM. Yan. Oo nga. Tapos nakakainis pala nyo. Kasi diba, lagi kami sa SM nag-grocery. Eh, alam ko na yung mga pinaglalagay ng bawat mga items. Diyos ko, iniba nila ngayon. Kaya hanap kami ng hanap ni daddy. Nasaan yung dilata, nasaan yung asukal, nasaan yung palaman. As in, literal na, sinapol nila eh. Kaloka, kaya natagalan pa kami. Anyway, yan lang naman ang pinamili namin. Ito, late na naman nagsabi na gusto pala ng pagkain eh. Pauwi na kami. And, yun. Isang kahon na beer. Ayun na, tinangan niya na po. Then, mga panlaba. Ito na ko. Panluto ng bumili ako nito. Panluto ng, noodles. Ayan, para hindi ka nalalabas doon sa, mabilis dyan magpakuloon ng tubig. Meron. Dami. Ayan. Sige na, anak, ikaw na ligpit na ito. Ayan. So, yan lang naman. Wala eh. Nasa sasakyan na kami kanina eh. Ay, ito. Bumili ako nito kasi lulutuan kita ng jajangmyeon sauce. Ayan. Bumili ako nitong parang yakisoba na noodles. Yan. Nasa 200 ata to. So, 5 serving. Yan. So, yun lang naman guys. Charan! Wala palang kanin. Magsaing na lang ako. Tapos, binila ko din si auntie ng ayan, yung parang grocery package. Ayan, kasi uwi na sila. Yan. Lola mo. Sinong lola? Tina. Then, sa, Bicol. Ito pala, bumili ako ng mga meron naman dito, nak. May nuggets dito. Yan, bumili ako ng sukiyaki. Bumili ako ng steak. Yan, 4 na slices lang, pang steak. Tapos, nuggets. Bacon cheese nuggets. Oops. Bacon cheese nuggets ulit. Then, hot dog. Tapos, beef. Sisig. Sisig ulit. Yung isa chicken eh. Gusto ko chicken. Sa kanila pork. Then, ano pa to? Lobster ball. So, yan. Tapos yung bukas ako bibili sa palengke. Yung mga gulay. Papasama ako kay Bunso maaga. Kasi kailangan ko pang salad,
Meron na dyan ano, di ba, Nak? Yung dressing mo. Ayan. Ayan. Ito masarap to. Yung spicy cheese. Yung dressing. Uy, focus ka. Kaya talaga mag-focus. Kanina pa to. Ayan. Tapos yung favorite ni Chris na roasted sesame.